bibili kami ng ticket. Hindi namin alam. Ito pala yung pilahan. Pag pupunta kayo ng Haulien, guys, kailangan nyo munang kumuha ng TR8 ticket. So, dito kayo pipila sa may mismong ng Taipei. Yan. Tapos pipila kayo dito. So, we don't know where is the TRA. So, 下去左转第四月台。 yeah, turn left. No, ma'am. Is this door? Pasok nyo. Tapos kukunin ko ulit. Then, 4. Yun, may signboard 4. Bababa tayo. Tayo ng 4A, may 4B. Yan. So, nakasulat dyan, please wait at the car 1 to 11 area for Chechang Express. So, Chechang tayo. Tanong ulit natin. Ma'am, check ko. Ma'am, check ko. Nag-nanali. Haulien. Four. Pero hindi. Sisini. So, dito daw. Dito sa side na to. Paano mo nakita? Ay. 282. So, ang nasa ticket, guys, is 282. So, yung nandun sa Haulien, 282. Dito side. 1740. So, 1712. Ayun. Haulien. For taking TRE train and wish you have a nice day. Dito na po kami. Po kami. We're here at Haulien. Uy, ang ganda dito, Ani. Oh, halika dito. Dali. Mag-slow. Hello guys, naglalakad kami ngayon papunta sa hotel namin. Ang hotel namin, guys, hindi yun kagandahan. So, may matulugan. Basta may matulugan lang kami kasi ang pinunta namin dito, leisure. So, dito na po kami. Nalocate na namin kaagad. Agad ang aming hotel. Affordable yung hotel namin, guys. Ano lang. 400 lang. So, ito po yung room namin. Yung room namin, hindi siya ganun kamahal. Let's see if accommodating na siya. Pero kahit hindi, okay na, guys. Tcharan! Open.
Oh. One bed. Oh. Okay na to, Ani? Oh. Okay na.